Don Diego Sebling Sampal. Ayan, lalab Miguel Love shoutout, Don Diego. Don Diego Miguel Love shoutout. Sampal, sakit naman ng sampal mo, lalabs, oy. Don Diego Siblings, Miguel Love shoutout.
Anointed Champion Nash Miguel Love, shout out, lalabs. Anointed. Miguel Love, shout out. Bibi, akin na nga yung cellphone ni Mama lang. Ay, nako.
Anong araw ba ngayon? Ganda ng pusa mo. Sir Brochito, good morning po. Sa anong pusa? Ayan, Miguel Love, shout out. Sir Brochito, good morning. Ninya na Kulanga, Miguel Love, shout out. Ninya na Kulanga, Sir Brochito, Miguel Love, shout out. Ganda daw ng pusa. Katapos ko lang ng live sa thumbnail mo. Ayan, salamat po Sir Brochito, salamat. Akala ko wala namang internet ngayon. Kasi kapon na may nag-post yung nagkabit. Sabi meron naman technical error. Ninya Lalab, Big Love, shout out. Ayan. Habang tumatagal, Luz, gumaganda ka. Ayan. Ayan, salamat Sir Brochito. Kailangan lagi tayong maganda. Sa ano yan, Sir Brochito? Sa pagdadala. Sa pagdadala, Sir Brochito. Kailangan lagi tayong fresh. Huwag nating papabayaan yung ating sarili. Tadadan, tadadan, tadan. Ayun na nga lang, mali. Joke lang po joke lang ba? Kala ko totoo na. Joke lang pala. Tadadan. Tamsak sa pin. Ayan, salamat po, Sir Brochito. You are the one on the pin. Medyo maga ako ng kunti ngayon. Jimmy Kubay. Official Mega Love shout out, Jimmy. Totoo yun, host. Beauty ka. Ayan, thank you po, Sir Brochito. Maraming salamat po. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin mga lalab. May premier po ang nakapin. Ayan. Kumusta host? Okay lang, Jimmy. Okay lang, lalab. Kumusta ka na rin, lalab? Thank you so much. Jimmy Kubay Official. Tadan. Hana, Miguel Love, shout out, Hana. Jimmy Kubay Official, connected ka sa main ko. From Brochito Channel. Tingnan natin yung bahay niya. Si Jimmy. Okay lang, host. Nakatamsak na. Salamat, lalabs. 1.7 pala to si Jimmy. Tadan. Tingnan natin. Muhammad LND, Miguel Love, shout out. Assalamualaikum. Malaikum salam. Walaikum salam, Muhammad. Thank you so much. Padikit please, from Hana. Lala, patamsak naman pa ako sa nakapin mga lalabs.
Dati pala tayong dikit, Jamie, sa iyong main channel. Sa iyong kalapati. Geta Laxmi, lalab, Migalab, shout out, Geta Laxmi. Hello, my friend. Yes, lalab, I am good. Alhamdulillah, and how about you? Geta Laxmi. She has a big mansion. Ayan, si Gita Laxmi, nagbaba ng ba kanyang bahay? Good morning, watching from India. Ayan, thank you so much, Gita Laxmi. Ayan, Jimmy Kubay, lalab, dahil man tayong dikit lalabs. Gita Laxmi. You're welcome there. Host, yung pusa mo, saan na? Andun sa labas lalabs yung pusa ko. Nasa labas ng tindahan, bantay. Pero nakatali lang yun, baka kasi maglayas. Gumagala kasi yun eh. Nandun lang siya. Nakasabit. Ayan, salamat po sa inyong mga palikes, mga lalabs. Patamsak po ako sa nakapin, mga lalas po, patamsak. Give me likes on the pin, Gita Laxmi. Tadadan, tadadadadan. Ayan, Hana, padikit po from Hana. Natin yung bahay ni Hana. Hana Pinay. Nagtyaga ng isagang dumami. May aanihin. Ang dahil mong baboy. Kaanod, Migalab, shout out, Kaanod. Kaanod, Migalab, shout out. Hello. Lalab, Kaanod, Migalab, shout out. Good morning, lalabs. Kaanod. Ay, thanks God. Matamsak po ako nakapin, mga lalabs. Ayan, Hana, nasa bahay mga kuhana sa iyong mga short video tamsak na. Salamat po si Jemmy. Ayan, lalabs. Hana Pinay. Yung iyong mga baboy. Da-da-da-dan. Short video, lalabs. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Ayan, Hana Pinay. Unang dikit sa'yo, lalabs. Hana Pinay. Ang dami mong baboy. Ayan, dikit na to sa'yo, lalabs. Hana. Patusok po upload ko, guys. From Kaanod. New upload mo yun, lalabs.
Makamandag Vlog, Miguelab, shout out. Makamandag, good morning Puhos. Lalab Makamandag, Miguelab, shout out. Bigyan kita ng jacket, lalabs, Makamandag. Ayan, may jacket ka na po. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Ayan, Makamandag. Main channel mo ito, Makamandag. Tingnan natin. Tribo Makamandag, 1.3. The snoring PA bodyguard of my boss. Tulog. Sir Jim Miguelab, shout out, Sir Jim. Sir Jim Gaming Miguelab, shout out. L3 Lalab Miguelab, shout out, L3. How are you, my friend, L3? Hello everyone from L3. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Di ka nagbaba ng bahay mo, ano? Patamsak po ako nakapin, mga lalabs. Brochito Channel. Cricket Tamiran, BGM, Miguelab, shout out, Cricket. Ikaw sunod ko, Jimmy, ha? Sunod kay Brochito, ikaw po yung susunod yung ipipin. I'm God, sweet host. Ayan, thank you so much, L3. Host, bartiran tayo, 20. Lalab, 10 lang sa akin. Ayun. Makamandag. Baba mo nga yung bahay mo sana. Yun, patingin nga ako. Makamandag. Tribo Makamandag. Ano kalalag? 1.37. Tribo Makamandag. Ito, lalab, ibaba ko yung bahay ni Bloody Coder, lalab, ha? Dito mo, lalab, idikit, lalab, sa aking member. Wait lang, ha? 10 lang, tribo. Ito, tribo, ha? Ibaba ko, tribo. Wait lang. Sige, lalab. DJ Boom Boom. Ayan, pasilip na lang yung bahay ni Bloody Coder. Ayan, Makamandag, pasilip, lalabs. Yung bahay niya. Ikaw is 1.37. Ano, game na? Ayan, Makamandag, mag-start na ako, ha? 10. 846 host o TW20. Lalab, 10 lang sa akin, lalaba. 10 lang kasi yung naka-sign in. 10 lang sa akin, lalabs. Ayan, start na ako, ha? Ayan. Nagdikit na ako, tribo, ha? Sige na, start na rin ako, lalab. Nagdidikit na ako. La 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 la.
Cricket. Ayan, Cricket Tamiran. Miguel Love, shout out. Cricket. Tan tan tarararan taran tan tararararan. Silent LS Bartiran and Ayudahan. Ayan. Cricket Tamiran, nagbaba ng bahay. Cricket. Not ba? Na bangkero. Chandi Lalab, Miguel Love, shout out. Chandi. Miguel Love, shout out, host. Jamie, baba ka ng bahay. Jamie, nandito ka pa ba? Jimmy Kubay, nandito ka pa ba, Jimmy? Tusok from Chandi. Chandi Lalab, salamat sa patusok mo, Lalabs. Na bangkero. Palitan 10-20-50. Ayan si Chandi. Lalab, hintayin mo si Makamandag, Lalab. Nagbabartir kami, ha? 10 lang naman yung bartir ko. Patapos na rin yan. 10 lang naman. Patapos na rin yan. Chandi, hintayin mo si Makamandag. Naka-7 na ako sa kanya. Tadan, tadan, tarararan, tadan, tadadadan. Tadadadan, tadan, tadadadan, tadan. Sana hindi niya ako ex, haha. Baka hindi pala, Labs. Sana nga. Ayan yung bahay niya. Silipin mo, Labs. Ayan, oh. Nakababa. Silipin mo kung ex kayo. Nakababa naman yung bahay niya, si Makamandag. Akin okay lang kasi nadami naman ako, host. Pinanadikit ko sa kanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dalawa na lang sa kanya, matapos na ako. Babalik yun. SSC, Miguel Love, shout out. SSC TV. Lalab SSC, Miguel Love, shout out.
Good morning, my friend. Philippine time. Ayan, gumuhit ka na agad, tribo. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan, done na ako sa'yo, Wow, ganda. Ayan, makamandag, done na ako ng 10 sa'yo, lalabs. Done na si host. Chandi. Tayo ba, Chandi? Di pa ba tayo, X? Chandi. Silipin nyo kayong bahay ni Chandi. Si Cherry View. Dikit na pala tayo, lalabs, oh. Saan ba tayo nagkabartiran? Nasaan ka na, Tayos, baka meron pa. Tingnan ko lalabhat. Wait lang. Check ko. Tadadan, tadadan, tadadan. Tadadadadadan. Walang ganong tao ngayon, Anong nangyari? Simply Me, mega love shout out. Simply Me. Simply Me, lalab, mega love shout out. L3, nagbaba ng buy, L3. Mega shout out, guwapa nga host. Ayan, lalab, thank you so much, Simply Me. Yan, tadadan. Nasaan ka na ba, Makamandag? Where are you? Cherry, talaga tayo, Cherry? Nakadikit na yung mga alagad ko sa'yo, lalabs. Ayan mo, lahat na naka-block. Radius Boy, mega love shout out, Radius Boy. Marina Bay, Singapore. Radius Boy, mega love shout out. Kumusta ka na, lalabs? Radius Boy. Saan ba tayo nagkabartir? Tadadan, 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 tadadan. Hana, Gita Laxmi, you still here, Kaanod, Makamandag, Sir Jem and Sir Jem. Gita Laxmi, how are you? L3. Projectionist, mega love shout out, Projectionist. L3, hello my friend from Gita Laxmi. Projectionist, lalab, mega love shout out. Dan na po kayo nakapin, mga lalabs, nakapin po. Ayun, palablab ako nakapin, mga lalab, nakapin. Ba't ayaw maklik man to? Ayan si Radius Boy, nagbaba ng bahay. Radius Boy.
Eltredan, thanks. Ayan, sige Laxmi, lablabin natin mga lalabs. Ang laki ng kanyang mansion, sana all. Pengi po ng ayuda host from Radius Boy. Meron ka bang mga alagad Radius Boy? Pwede ka lalab makipagbartiran dyan, nandyan si Chandy. FW ako pala vlog pa view mga lalab, salamat. Host, tapos na ako, 20, salamat idol. Makamandag, salamat lalab, gumuhit ka na lalab. 10 lang dinikit ko sa'yo lalab ha, sinabi ko sa'yo kanina 10. Pero salamat ha. Ayan si Chandy lalab, baka daw di pa kayo ex. Radyo's old friend, gumuhit na po siya idol, salamat lalab, makamandag. Paguhit host, from Radyo's boy. Yan na ba yung bahay mo, Radyo's boy? $1.04. Wala ka bang alaga, Radyo's boy? Pwede ka mag-barter lalads. Ano ka na pala, 1.04. Palablab po sa mga view from OFW ako. Ang Radyo's boy. Panulong ko muna nga si Gita Laxmi. 1 month na yan, na-stuck sa 1.04 ang bahay ko. At least Radyo's boy, ano ka na? Ayan, si Makamandag, may 20 mga lalabs. Happy Diwali. Kamandag, tara. Ayan, Kamandag, kayo raw. Ni Chandy. Ayan, Chandy, maraming alagad. Si Makamandag. L3, you still here, L3? 1.38k ka, Kamandag, from Chandy. Hello, how are you? Go, cooking with Sapia, lalab, Miguel love, shout out, I am good, lalab, and how about you? Pakiayudan po ako, guys. Magdikit ka, Radyo's boy. Thank you, host. Ayan, Radyo's boy, nasa bahay mo ako, lalabs. Magdikit ka, Radyo's boy, para makakuha ka ng maraming banana. Cooking with Sapia, nagbaba ng bayan, Radyo's boy. Like Dan from cooking. Makamandag vlog Dan Pulpa Kugard from Simply Me. Ayan, Eltra Love, I am watching your video, lalabs. Dating dikit kay Cooking with Sapia.
Work muna, host. Bye. Ayan from Chandi. Sige lang, lalab. Salamat. Simply me. Ayan, nagbaba ng bye. Simply me. Ex na pala kayo ni, Makamandag. Sige lang, lalab. Mag-work ka na, lalabs. Radius Boy, nandito ka pa ba, Radius Boy? Simply me, nandito ka pa ba, Simply me? Chandi bahay nyo po from Simply Me. Dagang salamat to sa pagpin. Ayan. Sino ba yun? Michael Son. Tony Vlog, thumbs up dan full support. All sa iyo, host. Ayan, salamat Tony Vlog, lalab, Miguelab, shout out. Sabihin kita ng jacket, lalab, Tony Vlog. Hindi ganong madaming tao ngayon, I don't know. Siguro busy pa sila. Mag-asikaso ng mga estudyante. Kanilang mga anak. Kasi papasok sa school. Ayan, may jacket ka na, Tony Vlog, lalab. Salamat. Salamat, Makamandag. Simply Me. Punta natin Simply Me. Yan, Radius Boy. Halos ma-full watch ko yung video mo. Samira Chutay, Backyard Garden, Mega Live shout out. Samira. Ayan, 3 million, Mega Live shout out. 3 million. 4 million, Mega Live shout out. Assalamualaikum, Samira sis. From Cooking with Sapia. Ayan, si Makamandag. Walaikum salam. Warahmatullahi wabarakatuh. From Samira Chutay, Backyard Garden. Ayan, 4 million, Mega Live shout out. How are you, host? I am good, lalab. Alhamdulillah. Thank you so much, lalab Samira. And how about you, lalabs? Cooking with Sapia. Ayan, 3 million, Mega Live shout out. Mega Live shout out, Cooking with Sapia, my friend from Makamandag Vlog. Simply Me, nasa bahay mo ako. Ayan, 513, Simply Me. Okay na po. Host, kung na community live mo, friend. Ayun. Salamat, lalab, Tony Vlog, lalab. God bless. I am good too, from Samira. Ayan, Simply Me, lalab. Simply Me. Nasa bahay mo ako, lalab. August 21. Nice view. Mashallah. Ayan, si Makamandag, may 20 mga lalabs. Ayan, Tony, lalab. Baka meron ka mga alagad dyan. Si ano merong 20. Si Tony Vlog 1. Ayan, Tony. Main channel mo pala to, lalabs. Tony Vlog. Ito channel natin. 1.39. Tadan, tadan. Ayan, Tony, lalab ha. Dikit ko sa'yo main channel ko to. Welcome to my live. Ayan, nasa kagubatan ka.
Crossbreed Dutch, mega love shout out. Tamsak Danhos. Para sa didikit po, bago mamaya sukli, maaga pa naman. Ayan. Hello, Makamandag Vlog from Cooking. Ayan, Lalab Tony Vlog Lalabs. Tamsak Guapa Reyno Lalab, mega love shout out. Reyno, good morning. Nagkape ka na, Reyno? Pagising mo lang? Ayan, unang dikit, Simply Me. Ayan, full watch. Morning, kagigising ko lang. Ayun, Reyno, magkape ka muna, Lalabs. Magkape ka muna, Reyno. Host, done your short video from Samira. Lalab, thank you so much. 2 araw na damit mo, ha? Grabe ka. Anong damit ko kahapon? Grabe ka, Reyno, ha? Baka maniwala sila sa'yo. Bilaukan tuloy ako. Walang besos, ha? Sira ulo to. Baka maniwala sila sa'yo dyan. Akalain nila, hindi ako nagbibihis. Hoy, umayos ka dyan, Reyno. Ano ba yung damit ko kahapon? Simply Me Dan from Crossbreed. Pasaway ka rin, paluin kita eh. Si Alisan tuloy. Tadan, tadan. Tadan, tadan, tadan. Hoy, Reno, kulang ka lang sa ano, magkape ka muna dyan. Kung ano naman lumalabas sa bibig mo. Yun pa rin damit mo, amoy panis ka na, host. Hoy! Lagi akong nagpapalit, pati yung baba. Pinugasan ko yan. Umayos ka. Baka maniwala sila sa'yo dyan. Ayan, Simply Me. Pangalawang dikit, Simply Me. Inday RB1, Tamsak host. Inday Lalab, big love, shout out. Umayos ka, Reno. Araw-araw kong nagpapalit. Araw-araw nga ako naliligo eh. Ayan, Inday Lalab, meron ka ng jacket. Kahit amuyin mo to, mabango to. Sige nga, PMS Dake. Loko-loko. Sa Mira Chutay Backyard Garden, dan full pack. Jess 21, Miguel Love, shout out Lalab. Jess 21. Thanks po from Inday. Maraming salamat, host. Harang host. Parang di halata host. Hoy! Araw-araw ako nagpapalit rin, umayos ka dyan. Harang host, Miguel Love, shout out. Anong aamuyin ba yan? Sabi kasi ni Reno raw, hindi raw ako nagpapalit ng damit. Hindi daw ako naliligo. Sabi ni Reno, just yun, baka maniwala sila dyan sa'yo. Sabi ko, kahit amuyin mo to, mabango to. Amoy baby. Samira Chutay Dan. Ayan. Arcons, Miguel Love, shout out. Ayan, Simply Me, pangalawang deket. Good morning, Lalab Arcons, Miguel Love, shout out. Ayan, Simply Me, dikit na dikit, dinayin malalagas Lalab, ha. Ayan, Arcons, nagbaba ng bahay, Arcons. Umayos ka rin pag sila naniwala sa'yo dyan. Full pack sa nakapinhost. Cooking with Sophia, ayan, nagbaba ng bahay. Gabi kasi ako naliligo rin bago ko matulog. Naliligo ako sa gabi. Gusto pang makita. Just 21 TBFW nagbaba ng bahay. Okay lang yan, di naman nila naamoy. Hoy! Reno, umayos ka. I always take shower before I'm here in front of you. Mag-live ka, maligo. Hoy! Naghapbat ako. Ang kulit mo. Arcons Black Dan from Crossbreed Dutch.
Dating dikit sa nakapin host. Miguel Love, shout out Boss Rino from Jers 21. Si Rino mga nala, pagpasensya niyo, ganyan talaga yan siya. Baka maniwala sila sa'yo. Host 5 minutes, babalik po ako. Sige lang lalab, go ahead. Jers. Loko-loko Rino kahit kailan ha. Pag sila naniwala sa'yo, umayos ka. Dan kay Simply Me. Sige na Inday Lala, babalik din Lala, magbakas ka lang dyan. Ilan na ba yung bahay mo, Inday? Malaki na rin pala yung bahay mo, Lalab, Inday. Tarararararan, taran. Okay lang yan, sanay na kami lahat. Lukulong kahit kailan Karino, ha. Alam nyo mga lalab, si Rino yung hindi pa naliliyo kasi kagigising niya lang. Binabaliktad niya lang ako. Makamandag, nandito ka pa ba Makamandag? Cooking with Sapia, you're still here lalab. Cooking. Tadadan, tadan. Cooking with Sapia tayo mga lalab cooking. Ayan. Ambot ka Rino ha. Inday Pulpak from Reno. Ayan si Reno, nagbaba ng kanyang bahay. Ano naman itong binaba ni Reno? Rated SPG. House tour, wow. Matingnan nga yung bahay ni Reno. Akala ko may kundo ka Reno. House tour. Second floor, pinakauna kong nabiling bahay 10 years ago. Tingnan mo, ang daming alak, daming bote ng alak. Hala, gwapa sa usoy. YouTube Miguel Love, shout out, kumusta ka na? Advance, happy Halloween. Hayos, long time no see me from YouTube yes. Kaya pala yesterday naalala ko, sabi ko si YouTube parang di nagpupunta. Ano kayang meron doon? Kumusta na kaya si YouTube Jers 21 TBFW Dan from Crossbreed Dutch. Crossbreed, nagbaba ng bahay. YouTube Miguel Love, shout out, hayos. Akala ko brief na binaba ni Reno. Ayan yung bahay ni Reno, house tour daw. Host, hi from YouTube, Mashallah. Eating chicken. Reno po sa nagbaba ng bahay, Reno. Sino nagbili? Hindi gano'n yan ni Wally. Gusto ka agunin. Hindi pa ako nakita ni Wally. Ano? Kaya nga, bakit nawala ang notify from YouTube I don't know, lalabs, why? So, yesterday pa pala yan. Jomar Tusok from Ray to Basa, wala na siyang chance. He's too late. 4 million Miguel Love, shout out. Nigwa palagi ka sa Motsos. Yes, lalab, salamat. Reno, bakit puro naman to Parang puro tambak to. Dito ka nakatira ngayon, lalabs. Yung Reno? Salamat po, YouTube Reno, ang daming kalat. Crossbred, maya na ako magsukli sa'yo. Nag-drive pa ako pauwi. Wow, sana all my car. Sige, mag-ingat ka, Diyos 21 sa mo ha. 10 years yan, walang tumira. Nabulok lang. Dapat pinatirahan mo lalab, Reno. Sayang naman. Basta yung aircon mo, nabulok. Yun nga ang masakit, YouTube hindi. Ang hirap maningil. Hindi lahat, YouTube Pinaalala mo na naman. YouTube tamsak. Reno, upo sa dan sa bahay mo. Sayang, renovate mo. Yes. Ayan, Reno, sayang. Sayang na
Sayang talaga. 10 years na napabayaan pero ibenta ko yan, ayusin ko muna. Paayos mo, Reno, yes. Sang lugar ba yan? Bakit blooming ka, host? May girlfriend ka na? Girlfriend? Oh my God. Bakit, girlfriend lalabs? Hindi ako tomboy. Sa Quezon City, host. Sa Quezon City pala yan. Paayos mo, Reno, kasi sayang. Boyfriend pala. YouTube na ginagawa mo kong lesbian. New video from Samira. Tumboy si host. Hindi lalabs, oy. Ha? Wait lang mga lalab at may papaload daw. Number mo. Ha? Tapos? Ha? 721. 0970 13 78 721. Kano? Regular 10. Oh. Okay lang yan, Nos. Maging tumboy, at least di ka mabuntis. Gago. Gusto mo ba Rino yung kinakamay? Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Babayan si host, textmate ko. Babae ako. Oo naman, yung tumboy nga, babae rin eh. Wait lang at may nag-load. Sir 970 13 78 721. Tumalan, Miguel Love, shout out, 26 thumbs up. Masarap siguro yung kamay, subukan mo. Baliw. Yung nagpalod, babae ba yun? I-textmate ko. Lalaki yon, YouTube no. Huwag ka nang umasa. Bading. Hindi masarap Rino. Huwag ka nang umano. Kumusta ka na ba Rino? May asawa ka na ba dyan? Hoy Rino. Babalik ka pa ba ng abroad? Ako host, wala. Maniwala ako sa YouTube no. Ikaw pa. Just 21, mag-ingat ka sa pag-drive mo, lalabs. Ay, huwag ka puro whitey. Flight ko sa Saturday. Babalik ka na ng Canada? Ang bilis naman ng vacation mo, lalabs. Ilang days lang yung vacation mo. Hintayin kita, asawahin. Baliw. Punta ka dito sa bahay. Balik ka na pala ng Canada, Reno. Nigwala. Walang turjak dito. Loko. Reno, paano ba mag-apply sa Canada? Reno. Mag-visit-visa ko, Reno. Dadala ako maghanap ng work. Nigwa pag yun kaos, no? From YouTube, no? YouTube, no? Nag-breakfast ka na ba, YouTube, no? Oy, Reno. Paano ba makapunta sa Canada? Sabihin mo na, bumili ng ticket, sumakay ng eroplano. Ganun na nga yun. Alam ko na yung sagot ni Reno, ganun. 4 million Miguel Love, shout out.
Hindi ka nagtagal, Rino. Iwanan mo na naman yung bahay mo. Masisira lalo yon. Maghanap ka ng mag-aalaga sa bahay mo, Rino. Sayang lang. Apply ka sa Mercantile Agency. Saan yung lalab sa ano? Quezon City. Quezon City yun, hoy. Baka ginojok mo na naman ako. Isulat ko talaga yan. Gusto mo ikaw itira ko dito? Lolo ko. Ano yung lalab? Mercantile? Mercantile Agency. Mercantile Agency. Quezon City. Simply me, I'm back. Ayan. Walang breakfast basta may pambayad sa wifi. Kasi pag walang wifi, ano, Mercan Canada Employment Philippines. Mercan, ulat. Ilista ko lalab ha. Mahirap ba yung ano dyan, Reyno? Yung interview. Sa Quezon City. Saan sa Quezon City malalabs? Oy, Reyno, ang ano ng Quezon City? Ang laki. ICI Game. Ay, itanong ko na lang. Sabihin ng ganon. ICI Game TV, nagbaba ng bahay. Diyan ka ba nag-apply, Reyno? 8 million mega live shout out. YouTube Uno. Ayan, nagbaba ng bahay. Plus 4, Tribo Makamandag. Plus 2 kay Islands Kipudan po from Radius Boy. Dubai, Iwan at iba pang bansa, meron silang mga branches. Sige lang, pwede pala akong pwede pala akong mag-apply sa Dubai. Kasi balak ko lalab next year, maybe mga June, ganon. Try ko na lang, Google mo. Sige na, Rino. Oo, salamat. I-Google ko na lang. Sa Dubai ko na lang to i-search. Kasi balak ko naman bumalik ng Abu Dhabi. Plus 2 na po sa'yo from Radius Boys. Inshallah, next year, June, May, June, ayan. Ayusin ko yung aking papers. Mga kakilala ko napunta doon. Magbakas lang guys at babalikan ko kayo from Jersey 21. Plus 2 sa'yo, host. Radius Boy, maraming salamat. O lalab, sa Dubai ko na lang to hanapin. I-search ko na lang to Mercan Canada ha. Kunin ko lang tong address. Ay, Google ko na lang. Plus 4 sa'yo, Tribong Makamandag. Ayan, lablabin po natin nakapin mga lalabs. Huwag ka maingay, host. Sir Brochito, sorry. I'm sorry. Radius Boy, sa bahay mo ako, Radius Boy, ha? Mag-work tayo uli mga lalabs. Wala yung mangyayari kung nandito lang tayo sa bahay. Parang sabi raw, Rino, mas madali daw makapunta ng Canada pag galing ka ng mag-cross country, parang ganun, di ba? Pwede naman ata mag-visit visa doon, tapos doon lang mag-apply. Papuntis ka muna bago mag-abroad, parang yan. Hoy, Reno, kunin kitang ninong ha. Reno, tandaan mo yan. Reno, upusa. Huwag mo kong ihindian dyan. Kahit nasa Canada ka. Pahingin ng ayuda, guys. Mag-cross country ako, yan ang balak ko. Sa Dubai na lang ako mag-a-apply. Kasi daw parang mas mabilis pag galing ka na ng ibang bansa. Tapos papunta ka ng Canada, parang ganun. Live din ba ang binyag? Oo, Radius Boy. Ila-live ko. Para makita ni Rino. Visit ka, Rino.
Hoy, Reno, tandaan mo yan, Reno, ha? Kukunin talaga kitang ninong. Malaki yung pakimkim mo kasi nasa Canada ka. Malaki ang pera sa Canada, tandaan mo yan. Dan Tamsak, Kalimbang Pulwid intro hammer sa nakadikit. From Simply Me. Bago ang binyag, pakitamsakan muna ang nakapin, guys. Reno, mais ka, Reno. Tatandaan ko yung sinabi mo, ha? Ayan, Radius Boy, dikit. Cooking with Sapia. Years 21, lalabin natin na kapin. Ako ba ang tatay? Inshallah. Ninong ka lang, Reno, ninong. Paano ka magiging tatay? Nasa Canada ka, ang layo. Magiging magkumpare na lang tayo, Reno. Kumparing Reno. Sabi ni Father, bago ako magbinyag, pakilablabin ang primer, guys. Sino may primer, lalabs? Dan Tamsak, Kalimbang Paul with your intro hammer. Ayan. Reno, mayos ka, Reno. And Radius Boy, Paul watch. Talaga, Reno, kung umayos ka. Malaki pa naman yung pera sa Canada, mga lalags. Dapat bago ako aalis, kita mo na tayo. Layo. Nasa Bicol ako, lalabs. Hello, I'm back, ha, from Jen PH. Jen PH, lalab, big love, shout out. Ganda siguro ang magiging anak mo. O, lalab, salamat. Jen, may gasoline dyan. Jom S. EJ, may love, shout out. Ayan, Jom. Diyan kita ng jacket. May jacket ka na, Jom, lalabs. Jom and AJ, tamsak po. Good morning, Jom. Jen PH, may love, shout out. Asan na si Tribo Makamandag from Radius Boy? Nagbe-breakfast. 45, di ba? Ilan ba gusto mong anak, host? Dalawa lang, lalab, Radius Boy, dalawa. Dalawa lang, dalawa. Dalawa lang, Radius Boy. Charby, lalab, Migalab, shout out, tamsak, host. Ayan, 4 million in the house, Migalab, shout out. 32 tamsak, thank you so much. Jane PH, nagbaba ng bahay. Ayan, umalis na si Reno. Reno, good luck sa flight mo sa Saturday. Mag-ingat ka palagi doon. Radius Boy, ayan. Nagbaba ng bahay si Radius Boy, mga lalab. Jane PH, nagbaba ng bahay. Jane PH is 454. Jane PH. Jane, pin kita mamaya, lalab, ha? Para mag 500 ka na. Jane PH. 54, kailangan mo pala ng 50. Chari B, nagbaba ng bahay. Radius Boy, nagbaba ng bahay. What time is it now? Chari B1, nagbaba ng bayan. May premier pala si Chari B, mga lalabs. Good morning, lalabs. Matamsak muna po tayo sa nakapin para makapagpin tayo ng may premier ng matamsakan. ASMR satisfying sound of hand sew machine. Ayan ang sipag pala ni Jers 21. Ganda ni host, Miguel Love, shout out. Lalab, salamat, lalabs. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Buy mo na, idol, time to work from YouTube Uno. Sige na, YouTube Uno, lalab, mag-ingat ka palagi and God bless.
Ingat ka palagi, YouTubero dyan. Lumayas na si si Rino. Ang palatandaan, Lalab, Migalab, shout out. Chari B, nagbaba ng bahay. Ayan, sa may premiere tayo mga lalabs. Premiere, may premiere ka, Chari B. Ipin kita uli mamaya, Jers lalabs. Matamsak muna tayo sa may premiere. Shout out, Migalab, shout out. From ang palatandaan. Mga lalab, patamsak po ako nakapin, mga lalabs. May premiere po nakapin. Taran, tarararararan, tararan. Ang palatandaan, lalabs. Migalab, shout out.